Hi guys! It's me again, Mel. Welcome to my YouTube channel, Ghoody. For today's video, gagawa tayo ng pork and beef siomai. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gawin. Para sa ating ingredients, kakailanganin natin ang 1 ground beef and pork mix. Mas prefer ko kasing gamitin yung pinaghalong giniling ng baka at baboy. 2 pieces eggs, 2 pieces chopped carrots, chopped garlic, chopped onion leaves, chopped onions, half teaspoon salt, 1 teaspoon pepper, 1 tablespoon all seasoning powder. Ang ginamit ko is yung beef flavor. 1 tablespoon soy sauce, 2 tablespoon oyster sauce, and ang ating siomai wrapper. Ayan na guys, haluin lang natin lahat ng ingredients. Ilagay ng buti. Ako kasi, mas prefer kong gamitin yung kamay para mas makakamo siyang iipaw. Mapit yung natin sa kanya. Mapit lang kayo ng guantes kung mapugas na kayo. Buti lang yung kamay. Pag nakahalo na natin siya, set aside natin siya for 30 minutes. Mag-absorb yung ingredients at saka yung karne. Yan, balutan natin siya. Luto lang natin siya ng plastic cover. Set aside for 30 minutes. Ito na ang ating siomai. Ready for wrap na siya. Ngayon ba, ang gawin lang natin, pahiran lang natin ng mantika yung paglalagyan ng siomai para hindi siya dumikit. Pag in-steam natin.
guys, nabalot na natin lahat ang ating siomai. Ready for steam na siya. Steam lang natin siya for around 30 minutes. Ngayon naman guys, gagawa naman tayo ng ating toasted garlic. 5 piraso lang ng bawang ng pinili. Ilan natin siya. Kaya na guys, lulutuin na natin ang ating bawang. Sa medium heat lang guys para hindi siya mabiglang masunog. Mas kailangan natin ng konti lang yung ginawa ko kasi konti lang naman yung siomai. Depende na sa inyo yan guys kung gaano karaming gagawin. Basta golden brown lang siya, okay na siya. Para hindi siya masunog. Naluto nating toasted garlic. Kaya na magagawa tayo ng sausawan, soy sauce at lemon. Squeeze lang natin siya. Mas mabilis. Isang lemon ginagawa. Na guys, luto na ang ating siomai. Lalagyan na lang natin siya ng toasted garlic. Ito rin kayong gumamit ng chili sauce. Huwag niyo po palang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Click niyo lang din po ang bell button. Thank you guys!